Noong mga nakaraang taon ay may mga usap-usapan na posibleng maglaban ang dalawa sa mga sikat na undefeated boxer ngayon, ang tinaguriang $1 million fight ni Gervonta Tank Davis versus Ryan King Ray Garcia. At mas lalong uminit pa ang usap-usapan nang sinabi mismo ni Ryan Garcia pagkatapos ng panalo niya via 6th round knockout kontra kay Fortuna na gustong-gusto niyang makalaban itong 3 division world champion na si Tank Davis. But I will fight Tank next. Maraming fans ang umasa na matuloy ang inasam-asam nilang bakbakan. Parehong bata at nasa prime pa ang dalawa. Kasalukuyang WBA World Lightweight Champion itong si Tank Davis. 27 pa ang edad at may tangkad na 5'5 and 1/2. Top 10 sa pound for pound ng Boxing Writers Association ng Amerika. Kilala sa pagiging knockout artist na may ratio na 93%. Kasalukuyang may nakakatakot na record si Davis na 27 wins, 25 dito via knockout. Dalawa lang ang umabot sa 12 rounds. Habang itong si Ryan King Ray Garcia ay may impresibo din na kartada na 23 wins, 19 dito via knockout, 82% knockout ratio. 23 pa lang ang edad at may tangkad na 5'10 at kasalukuyang WBC Interim World Lightweight Champion. Kung matuloy ang napakagandang laban mga pre, kanino ka? Sa mga di nakakaalam mga pre, may boksidor na din na pareho nilang nakalaban, pareho nilang tinalo via KO. August 26, 2017, nakalaban ni Tank Davis ang kapareho niyang undefeated at knockout artist din na pambato ng bansang Nicaragua na si Francisco Fonseca. Ang laban ay para sa bakanting IBF World Super Featherweight title. 22 anyos at may malinis na record si Davis na 18 wins, 17 via knockout. Habang 23 anyos at may malinis na kartada naman si Fonseca na 19 wins, 0 loss, 3 dito via knockout. Parehong nasa prime at parehong knockout artist pero nanaig ang tibay at lakas ni Tank Davis. Bumagsak si Fonseca sa ika-8 round at di na ito tumayo pa. Matapos ang 3 taon, si Ryan Garcia naman ang kumasa kay Fonseca. February 14, 2020 ang naging laban. Para ito sa unang pagdipinsa ni Ryan Garcia sa kanyang WBC Silver Lightweight title. Bago ang laban nila ay galing sa isang impresibong panalo itong si King Ray nang patulugin niya ang kababayan nating si Romero Dono sa round 1 at makuha ang bakanting titulo na WBC Silver Lightweight title. Sa laban nila ni Fonseca ay dala-dala ni Garcia ang malinis niyang kartada na 19 wins with 16 knockout. 21 pa lang ang edad, habang 25 wins with 19 knockout. 2 talo at 2 tabla naman si Fonseca at 25 anyos na. Sa presscon ay sinasabi pa nitong si Fonseca na di daw kalibil ni Ryan Garcia itong si Tank Davis. Mahina lang daw ito kaya patutulugin lang daw niya ito sa ibabaw ng lona. Pero kung ang laban niya kontra kay Davis ay umabot sa 8 round, kay Ryan Garcia naman ay mahigit 1 minuto lang sa unang round, tapos na ang laban. Isang brutal na left hook ang dumapo sa panga ni Fonseca at bagsak ito na parang truso. Natulog sa ibabaw ng lona, nadilat ang mata. May kasama pang pagtalbog sa ulo na parang bola. Kayo mga pre, sino ang mas malakas sa dalawa? Gervonta Tank Davis o Ryan King Ray Garcia?